Ilang okasyon na nga ba ang ating napalagpas? Dahil sa COVID-19 pandemic, lahat ito pansamantalang naipagpaliban. Pero kung mayroong labis na naapektuhan, sila ang ating mga kababayang nasa likod ng bawat pagdiriwang. Ang mga tao sa event industry. Ang dami pa namin naka-line up na events March hanggang April. Ang dami ng mga naka-line up na events na puro mga big events na mga music festivals, ganyan. Kasi yun yung panahon ng mga ganyan mga concert, malalaking concert eh. Pero yun, obviously lahat na-cancel. I guess para kang ninakawan, gano'n. Kasi as in bankrupt talaga yung most ng mga nasa event industry. Parang nawawalan ako ng pag-asa na na wala nga akong hanap buhay. So, naka-epekto po yung COVID-19. Karamihan sa mga naghahanap buhay sa event industry ay nasa kategoryang freelancer. Wala silang partikular na kumpanyang kinabibilangan. Ang kita, bumabase sa dami ng proyekto o kliyente. Ang kasabihan nga nila, the more the merrier. Una sa listahan ng mahigpit na ipinagbabawal sa ngayon. Sa industry namin. Kasi mostly, mass audience. Actually, mas maraming bisita, mas malaki yung kita namin. Mula nang binuo ni Kathleen Marquez ang kanyang event organizing team noong 2015, hindi pa raw sila nabakante, lalo na sa tuwing sumasapit ang Vermonts. Well, primarily we cater weddings na madalas sinasabi nila June talaga, di ba, yung season or wedding month. But for the past few years, napapansin namin na talagang pinakamarami is around Vermont, specifically December. Ayan talaga yung aming peak season. Kasi sabay-sabay na yan lahat because they have the budget. Yung mga Christmas party, year-end party, different kinds of celebrations, sabay-sabay na nangyayari on that month. Hindi agad nila ininda ang balita ukol sa pandemya. Inisip nilang panahon ito upang makapagpahinga mula sa kabi-kabilang events. Sa una, hindi don't take this very much seriously pa. In a way na syempre parang kala namin dadaan lang po. Sa una, we thought na it's okay, it's our time to relax. Kasi nga, since December, January, February, until March din, medyo busy pa din as in every other day or pa every day. You can do some paperwork, or fix yung mga pending. So, okay lang nung una. Pero pagdating na ng April, until sa nag-extend, doon na kami nag-worry. Sa event industry din nakita ng food concessionaire na si Mickey Tantoco ang mas magandang oportunidad. Mas maganda yung returns sa mga events. Nag-focus kami sa events since then. So, halos 6 na taon na rin kaming nag-events. Yun, mga sinasalihan namin iba't ibang mga bazaars, mga concerts, mga school fairs, mga night markets, mga expos, name it, nasalihan namin halos lahat yun, mga fiesta, festival, lahat na. Ang kanilang produkto, mabilis na tinangkilik ng masa. During peak season, siguro kasi usually ang events niyan, marami kami lagi every Friday to Sunday. Tapos in a day, siguro ang max kasi namin is 5 events. Pero ang dapat sana'y umuusad na negosyo, pansamantalang nahinto. Siyempre nakadepend lahat yan sa high level of foot traffic sa lugar ng stall mo. And siyempre kung yun ang mahigpit na pinagbabawal ngayon, yung maraming tao na magkakadikit. 3 buwan na rin ngayong walang hanap buhay
Si Christopher Madrid, isa siyang freelance photographer at musikero. Sa pagbabanda ay meron ako regular gig sa mga bar. Bagito pa man sa pagiging event photographer, hindi niya may pagkakailang maayos itong pagkakitaan. Lagi naman mostly mga birthday. Mga ganun. Birthday, kasal, laging meron naman kada month. Meron na kaming 2 na nag-booking na nakapag-down payment na ng kalahati. Mahirap kay Christopher ang sitwasyon dahil bukod sa sarili, may mga anak siyang itinataguyod. Masyadong malaki po ang epekto sa aking hanap buhay. Kagaya nga po ng may 2 anak ako, kung paano ko pagkakasyahin yung budget sa pagkain namin. Pagkatapos, araw-araw po kailangan may pang-budget eh. Kaya nag-iisip ako kung paano kumita ngayon. Sina Kathleen, Miggy at Christopher ay kapwa bahagi ng tinatayang 400,000 katao na umaasa sa industriya ng event sa Pilipinas. Ang ngayoy nabinbin ang hanap buhay. Sa pinakahuling datos ng National Live Events Coalition Philippines, maaaring lagpas 100 bilyong piso na ang lugi ng naturang industriya. Parang kasi nanakawan, hindi kagaya ng ibang work na you can do work from home. Kasi we do live events, so definitely walang alternative. Siya kalala sa amin. Kaya, yun, parang I can say na totally bankrupt. Dahil nga freelancer lang ako, walang tutulong sa akin na company para magbigay ng ayuda. Ayon pa rin sa National Live Events Coalition Philippines, ang industriya ng events ang kauna-unahang naapektuhan ng pandemya at malaki ang tsansang ito ang pinakahuling makabalik sa normal. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang paraan. Para sa kanila, higit kailanman, ngayon, mas kinakailangang lumaban. Right now, nararamdaman ko na even me, as early as last month kasi I'm trying to browse na or to go back sa iba kong work from home. Kasi nafe-feel ko din na hindi siya mabilisang sitwasyon and mukhang tatagal pa talaga siya. So yun. Deliveries para lang to keep the business alive, para mairaos lang yung negosyo each day at di naman tuluyang mamatay. At kung baga, paano lang pa break even lang yun. Kasi kahit naman non-operational, ang dami pa rin mga babayarin. Pero kahit maliit man yung kita, it's always better naman na may maliit na kinikita kaysa wala. Kahit anong sideline, basta kung lang po yung pwedeng maibenta, gagawa na po tayo para kumita pa. Kahit maliit man yan, basta pagkakakitaan para may panggusto sa araw-araw.